Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay magluluto kami ng buong manok na sinabawan or sinabawang manok na native chicken. So ang ingredients ay syempre number 1, manok, luya, kalamansi, bell pepper, tanglad, sibuyas, bawang, at saka asin. So, ito guys, nire-ready na yung mga lamas sa Bisaya. And ayan, yung mga lamas or yung mga luya, bell pepper, tanglad, at saka iba pa ay galing sa garden namin. So, wala kaming expenses dito. Kasi kung ano lang yung available sa garden at saka sa ano namin, yan lang ginagamit namin po. So, less expenses talaga. Kapag na-ready na lahat ng mga ingredients guys, ang next na gagawin ay ipapasok sa loob ng manok yung tanglad, tsaka iba pang mga ingredients para ma-absorb talaga yung lasa niya. So, pati asin, ilalagay natin sa loob ng manok. So, ayan guys, para malasa talaga siya. So, ayan yung mga bell pepper. So, hindi mo na kailangan hiwain ng maliit. So, malaking slice lang or yung kalahati, i-slice mo pa ng kalahati. Ayan, pwede na yun. Ganun lang siya, guys. Lalagyan din ng konting bitsin, guys. So, ayan, mahilig kasi sila sa bitsin. May konti lang naman. Sipaw na ang kanji. Saga. Ang susunod na gagawin guys ay ayan, i-ready yung gabi or carlan. Lalagyan namin ng carlan para malapot yung sabaw niya po. And then naka-ready na din yung ibang luya, bell pepper para kasi igigisa muna namin siya bago lagyan ng sabaw or tubig po. Lalagyan din po pala namin ng malunggay guys para masustansya talaga yung sabaw or yung ulam namin. Sa part na ito ay magigisa na tayo guys. So kaldero ang gagamitin namin kasi 'di ba may sabaw. So ayan, lagyan na natin ng oil, bawang, sibuyas, luya, bell pepper. So yan yung unang ilalagay natin. And then kapag mabango na siya, yung feeling mo medyo nagba-brown-brown na yung mga nilagay mo, so in-next na yung manok. Matay na puso mo matandog din. Okay.
Ito guys, lalagyan na natin ng tubig para sa sabaw po. Tapos, kung gaano kadami ang tubig, nasa inyo na po yun. Kasi, depende po yan kung, halimbawa, mahilig kayo sa sabaw, so damihan nyo po ng sabaw or tubig. Pagkatapos mag-add ng tubig, karaw-karawin po siya para ma-mix yung lasa ng mga ingredients na nilagay po natin dyan. So, ganun lang siya guys, 'di ba? Very easy. And then, ayan, takpan ulit natin 'yan hanggang sa kumulo ulit. And then, i-check na lang po ulit kung malambot na yung karne ng manok. Tinibuok mo na guys. Ito guys, dinagdagan namin ng konting tubig kasi kailangan pang pakuluin para lumambot yung manok. So, ganyan lang siya guys. And then, ayan, chine-check na ulit. So, kumukulo na yung tubig or nilagay nating sabaw. Tapos, ganyan, karaw-karawin po ulit para ma-mix yung lasa. And then, ibaliktarin natin yung manok sa other side naman po para yung side na yan naman yung lalambot ulit. Kasi kung hindi natin baliktarin, so yung side na nasa ilalim, so yun lang yung malambot. Tapos yung sa taas, hindi siya malambot. Kapag malambot na yung karne ng manok, ilalagay na natin yung carlan or gabi po para malapot yung sabaw. Kapag naluto na yung gabi, ilalagay na natin yung malunggay guys kasi luto na yan. Madali lang naman maluto ang malunggay. So ayan, ganyan na siya guys. Luto na po siya, ganyan. So ayan, madaming malunggay. So hindi na kami nakapag-video nung nilagay namin ang malunggay guys. So ayan, that's it. Masarap po siya given na native chicken siya. Iba talaga ang lasa kapag native chicken kumpara sa ibang manok po. So, ayan guys. Malasa din yung sabaw kasi madami kaming nilagay na mga bell pepper, luya. Ayan, added.